Guys, walang nanalo sa pustahan, walang 2, 4, 5, nasa 3 tayo ngayon. So, hindi to ano for formality. So Edward aminin mo yung pagkatalo mo. Sir Mark, di pa tayo talo Ay, nasa si Chess? Ayan guys. Dante. Punta mo dito. Mix yan. Beijing, Chester, please proceed to car number 3. Ang onse. Wala ka pa rigo dito ka na. Para malapit ka lang. Oo, malaki kami na lalaki. Dito pagkano kami ng mga kainan natin pa labas na ba? Malapit lang. Ayun lapit tayo. Court number 2 na kayo. Court number 2, Kian, Don, Therese, and Isa. Kayo. Si Apo din. Apo ng pagkano. Si Gampo. Ano, gusto mo dito ka na lang.
Naglaro na kayo. Ayoko na rin. Dami naman. Lahat naman. Court number 6, Janiel, Renzi and Cha. Court 6. Ay, Kaya na naman kasi, ano? Mga practice nila na, kaya hindi natin. Makano yun, so, Saan na pag-shoot din naman siya doon. hindi. Hindi na nagsasabi na at saka ano, alam mo yung galaw niya, power. Power na, power. Wala power, sa power. Pagka mamako ka, court number galaw lang. Wala yung ano niya. Hindi naman siguro mag-umalis niya.
Gusto mo, pati bed eh.